Kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 9:38. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nestagrow, para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestagrow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Hatod sa Indo, kan DZGB, ang programang magtataon ng impormasyon, mapadapit sa pagmakulog, asin tamang pagkataman, kan kapalibutan, mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon, sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban, mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa atin? Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar. Ang boses, mahalaga. Kapalibutan, padabaon ta. Boses kan kapalibutan. Kaiba kada Sabado. Si Mardela, asin Father Momoy Borromeo, digdi sa DZGB. Ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning po sa Saint Gabos. Sabado na naman po. Isang maganda at masayang makakalikasang umaga. Mga kapaligiran, Welcome sa programang Kapalibutan. hangin, Boses kang Kapalibutan. Terlibong na. mga Siyempre ako po sa likod, Mardila daingi ba? Salit sarak. Pero tiyan. At kapartner natin ngayong umaga, siyempre, ang sa kuya pong salitman pero mabuo nun, mga tugang na healing priest, Father Momoy Borromeo. Good morning, Father! Good morning sa Indogawos. Yan, from a distance kita ngunyan, Father. Diyos mahal na Diyos, mapasiring sa Kuya Gabo. Salamaton, Father. From a distance kita ngunyan na duwat, nasa GCQ. Nasa GCQ. Now, ngunyan po, Father, na June, pinagmarkahan man ini bilang Environment Month. Kanakaaging April, Earth Month. So parang magkakadugtong para tawanan tanin atensyonan sa tong kapalibutan ang Mother Earth na iyo ang source ng pagkabuhay pero minsan iwan ang source ng kagadanon. Iyo po baga, garong sa Laudato Si ngani, na iyong sarong apostolic letter ni encyclical ni Pope Francis na pigsusundan niya man so mga giya asin mga paarog asin pagkamot ni St. Francis sa kapalibutan nga duman sa Laudato Si kaya nang pigselebrar tamang kan sarong simana na iyo man ang statement mo niya kan simbahan para sa pangataman kan sa tuyang inaapo natong common home. Yes, at saka duman sa itong place ni Pope Francis so babos sa mga statements kan mga previous Pope or to si Pope Paul VI, Pope John Paul II, Benedict XVI, saka iba pa mga scientists, mga scientifico, mga iba-ibang mga scientifico, saka mga iba-ibang religion, si Patriarch Bartolomeo, saka sa iba pang mga mahiling nila po talaga, gabos sa stakeholders, talaga nagibo na ng mga statements. Pero para sa kuya po, dapat ang mga statements na ini umabot sa tuyang mga muro. yes. Tapos umabot sa tuyang mga bitis.
Tanganing pati sa mga policies ng government, sa to yung mga implementation guys, mga rules as in act of Congress, mangyari po ini na talagang protehirantaan sa tuyang kapalibutan. Yes. And kanakaagi po na si Mana, duman sa mensahe ni Pope Francis sa Laudato Si, may pinaglatag siya na Laudato Si Action Platform. Iya po. 7 ang nakapokus sa 7 factors arog father kan pamilya, mga parokya o parishes, schools o eskwelahan, ospital, businesses, organizations, and religious orders. Tapos pigpaliwanag ni Pope Francis na ang action plan may 7 goals. Number 1, response to the cry of the earth. Na yung pigdidita ng pigtatawan tanan ng attention, Father. Kaya nga ng programa ta, Boses ng Kapalibutan. Kanangunyan, Boses, pinagrangay. Yan, nagrangay na. Yan. Nagrangay na. The response to the cry of the earth. Tapos, ang sunod, response to the cry of the poor. Number 2 goal. Tapos, number 3, ecological economics. Tapos, number 4, adoption of simple lifestyles. Ika-5, ecological education, which is very important. Tapos, ecological spirituality, Father. And then, community involvement. Yan ang pagsasabi na i-engage ang komunidad. Dapat, kita gabos, involved, kita gabos, stakeholders kayo di. Iyo po. Sagod mo yan, sagod bagang mo yan, dahil pa man kita malilipatan na, halimbawa, route an harong, na route warong, kung dahil sa Bagyo, dahil man kitang, kung saan kita ma-evacuate, Yan. dahil pa man ibang planeta na pwede ng lipatan. Dahil pang nanidiscover. Although may mapagdidiscover na, pero dahil pa nakakumpleto. Na gusto sabihin sa nakaiyan, na ang kinaba na ini, iyon yung para sa to. Saka, isa na ini ang masasabi tang planeta na talagang dapat situya. Kaya pangatama nun ta. Yan. Yaw nagabos, Father, sa planetang Earth. May hangin, may tubig. Di ba? May daga, may sira, may mga kahuyang. Kaya lang, parang nadali na sigaro sa mga kababayan ta na sobrahan kilantuag pig para abuso sa palibot. Yes. Tapa, no, garo ibang pigtakwa na balor, ibang pigtakwa na halaga, iba ang pagpahalaga, nalingawan sa pangataman. Yes. Naramdaman ko sa tinaram ni Pope Francis kan nakaaging simana. Sabi niya, our selfishness, our indifference, and our irresponsible ways are threatening the future of our children. O yan, sabi ni Pope Francis, Father. Parang yung selfishness, yung indifference and irresponsible ways are threatening the future of our children. Iyo po bagata dahil sa ekonomiya, as in iba pang mga rasones, naging naabuso na sa kapatuya pong kapalibutan. Kaya kay Puanta siguro talagang inaapod niya itong magsabing ini ni Pope. Kay Puanta po talaga ang ecological conversion. Yeah. Saka itong sinasabi po bagang eco-spirituality. Opo. Father, paano yan? Ang pagratak ng kapalibutan, ang pagratak ng bulod, kung dahil sabi na, ang sobra-sobrang quarrying na daing pakundangan kung ano ang kadakot baga dyan sa may mayon na very irresponsible quarrying. Katapos po dahil tabako po ng mga tagadigdi, binarayaan siya na. Kaya anong luwas, baha. Katapos sa mga masunod pang bagyo, sibaad pa mas magrapong gasunan iba dyan ng mga, lalo ng Kamalig, Kamalig, Ginubatan. Masasabi ta po na talagang ang kasaklan laban sa kapalibutan, kasaklan laban sa tao. Iyon. Oo. Kasi nasubrahan because of the commercial aspect. Yung Kalot sa ng kalot. Kaganidan.
Minsan nakakasubra na duman sa lugar na pinagtawan sana siya iyang duman sana siya. Minalampas na. Kaya ako naman quarrying so may mga kansaro bagang Mining. kansaro bagang bulan ano itong bulan na ito napigtarta yan katapos sabi man na ako man responsible quarrying ako naman quarrying ani mining na Mining na extraction na. But then, kung mining man yan, ay guwaning ning presupwesto sa Mining Act na dapat pagkatapos mong rauton, dapat i-repair mo, i-restore. i-restore. Kaya nga na baga saro sa mga advokasya ta Mhm. na ining saro sa mga possible restoration kayan iyan pagtanom ki mga bamboo Mhm. mga advokasya ta dyan magtanom ki bamboo gibuhon tang bamboo farm. Bamboo farm. Para maprotehiran man na magpararasay, dakulang bagay ang bamboo. Iyo po. Saka bago sa nang pagpararasay, bago sa nang maproteksyonan ang kapaligiran, ang kapalibutan, kundi the lumber of the future is bamboo. Yes. Aha. Iyon na yan ang ano. housing, saka sa food, Mhm. sa pagkakan, food security, and at the same time, para sa housing. So, grabe na po. Mhm. Ang pangangay po tangunyan ki housing. Bata ang ngunyan ang po dahil sa build, para mahal naman ang bakal. Yes. Aha. Kaya ako naugma ako duman sa pinagsisipo na ng unyang kan Team Lakay. Ni na Sir Marlon. Pero madali nang matapos ito. May prototype na dahil nagamit ng pako. Pero nagkasurog po asin pwede daang sabat sa makusog na bagyo. Puro bambu sa napader So, tsaka anakaw. ang pag-construct nila duman, nila puro kawayan, Marurugi. marurugi, ano, Yes. Marurugi. it seems na gano'n ining, yung pagpapahiring din na talagang ang lumber of the future, the building materials para sa mga masunod na taon. Mhm. So, binabuiltada sa kaya ito po ba mga panahon, halos mga harungta, sa bamboo man sana, mga bamboo. Yes. Oh, kaya nga ni may tawag tayong bahay kubo. Mm-mm. Sa Pilipinas, bahay kubo. Ni pahat, di ba? Okay. Pero, ang kagayo ng kayo ng pigigibo na Marlon, Mhm. big upgrade ba nila? Yes. Level up na tumaging magayon talaga, saka aesthetically and then structurally sound, Yes. tapos architecturally beautiful. Yes, nailing ko na so pundasyon. May pundasyon na, may footing na semento, pero yung kadak lang gagabo sa materialis talaga, Father, puro bamboo. Iyon. Magayon nun, yan. Oo. Na, One of these Kaya- days, mapashare kita naman pag medyo pwede na kitang buhian naman. kaya hindi sa Mary Sealing Sanctuary, Mhm. kapartner ko hindi sila Baki. Yes, Sir Baki, good morning. Magibo kami igding nursery, bamboo nursery. Yun, oho. Mm-hmm. Okay. Ang ngani na sa mga maabot na panahon, Mhm. paad kung kay puan ki mga planting materials, we can provide. Yes. Kasi dakulang alternatibo yan, Father, na bamboo kung naunang bitan mo. Because sabi ta nga ni, sige nang puro lak ang kahoy. Ikaw para giribuhi sa nang pag-ibon ng paleta. Supig apin duman sa mga pangarga. Grabe ang pipulak na kahoy pa lang kayan. So pwede man karong gibuhon iyan na bamboo bilang pamalit duman ta nga ma-preserve ang kahoy. Actually, mas better ang bamboo. Yes. Pero ang may... Mas madali ang bamboo, mas sustainable ang bamboo. Opo, may mga apot lang kaya, Father. Paano nga yan na pag-preserbar ka yan ta? Biburok-buk baga ngayaan. Pero garo may teknolohiyang ginagamit kan, Father, siguro na naunang bitaw ni sa previous programs ta na iyan na mga piputol na bamboo sa ibang lugar, pigkukure muna bago magamit. Yun po. Actually, ang mga ginaramit ko igding bamboo sa Mary Sealing Sanctuary, mahiling po nindo, kay bukbok. Mhm. Tapa, ang pagkaputula, piputol ba sa puro. Okay. Katapos,
dilublob sa, dahil mo na ihali ang mga sanga sa mga dahon, Ayaon lang sa mga dahon. po, Okay? tapos dilublob po sa borax solution. Borax solution. Opo. Yan pala na. How many days mga ano yan tabi pa? Mga 2 or 3 days. Ayan, mga 2 or 3 days, tanganing ito, medyo buhay-buhay pa ito, masusuro pa di. Nadadakay po ang putulon sa puro, Mhm. po dahil duman maluwas an, pero masulok duman ang sugar, Ayun. bamboo sugar. Oho. Ayun. Mahamis po bagaan yan kan bamboo. Yes, opo. Iyo po, ang bamboo sugar, ito Mhm. po ang pigahanap kan mga bukbok. Yes. Ito po ang pigahanap. Ito mga bamboo borers, Mhm. ang Mhm. pigahanap nila sugar. Opo. Kaya, ngunyan, po dahil pigsusurok ining burak solution, pigsusurok po kan bamboo, Mhm. nyaon pa po so mga sanga sa mga dahon. Kaya, cellularly, na nasusurok niya ang borax solution. Ang borax solution, Mhm. dahil man kayang kakanon o kung kaya kan mga borers din. Ayun. Di ano yung father, that is applicable to all species kang bamboo? Yo, applicable. Mhm. Yun, tadakul ba kita? Parato na siya na po ang borax. Kung dahil man na borax, pwede man po gas. Gas. Mm-mm. Ayun makunyang pa lang talaga yan ha. Dapat talaga ma-preservar muna. Tangani na maghaloy. Mga how many years, tabi father, kapag na-preservar tanin tama? Ito po bagang so narunduman mo so bamboo organ, Yes, opo. years na baga, bako sa ng kuyan, mga century actually. Mhm. Ay, ano yun yung pigapod father na brackish water? Pwede man po yan na ilublob sa, lalong-lalo na kung haraling mo siya sa dagat, Aha. pwede ba na ito, nilublob mo na nagkaperang simana sa dagat, Mhm. duman Iya. sa brackish water. Yutan sabi ni Sir Marlon kayo, kantim lakay, nilublob da, bago daw nila ito inilaag duman sa construction, binublob muna nin 10 aldaw sa brackish water. Iyo po. And projection ninda, Diyan sa buhatan, o kung Mm. sa ilang mga lugar. projection ninda father, malas din 20 years. Usually. Sobra pa sa 20. Very good yan ha. Biro-biro man, naabangan tayo yan ta. Totally. Pero para sa kuya, mas magayon man po giraray na pakaputula, Mhm. putulon man sa puro, Mm. tanganin na iluwas po muna Asukar. bamboo sugar. Sa sugar, ano? Ayun, very good yan, ha? Yan, mga kababayan ta, a tip from Father Momoy. How to treat your bamboo. Tanganing maghaloy, ha? Okay. So, tapos mahiling anigdi, mga bamboo igdi sa daing bukbok. Yes, oho. Ayan, tayan ang kalaban kang bamboo. Bukbok. Okay. Ipo. Ayan. Father, mabalik po kita. Siguro tawan ta at yan ning saro-saron ta itong manungod sa mga ano yan, itong action platform ni Father ni Pope Francis. Magpuan sa pamilya kung paano gigibong kang pamilya sa siring kay ning pag-ataman ta sa palibot, tanganing mas lalong maging makatotohanan ang Laudato Si. Saka, ang kayan ko man po, ang suggestion ko, bako sa ng sa mga plano, Mhm. kundi sa mga pigigibo na. Yes, oho. Pigigibo na kan pamilya, pigigibo na kan syudad, pigigibo na kan nagkapera mga tao, digdi. Na, mga pigparisita ta na po baga, Yes, opo. mahiling ta na, it is feasible, bako doable na maray ini. Yes, okay. Bako man po ini na garong pangaturugan ka na. Opo. Father, babalikan mo po pagkatapos ka news break. Bago padagos Yes, po ang sa sir. kuyang programa, Boses kang Kapalibutan with Father Momoy Borromeo, direct and live, ali po sa Mary Siling Sanctuary Broadcasting Center dyan po sa Lidong, Santo Domingo, Albay. We will be back, mga tugang. Namibidan sa albay, dinadaba kan banwaan
sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po niya to mga tugang 10:01. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makakain na goyapan 10:00 na bareta, piga-aram na kan Department of Energy o DOE ang posibleng pananabutahe asin pigkakonsiderar ang pagsumiter ng kaso kontra sa mga operators kan power plants. Ini kasunod kan tulong magkakasunod na aldaw na unluzon grid, ipinairarom sa red alert dahilan kan outages kan nagkapirang power plants na nagdara ng rotational brownouts. Sigong kay Energy Secretary Alfonso Cuse, naghagad na sindanin tabang sa Energy Regulatory Commission o ERC as in Philippine Competition Commission para si iripon ang posibleng sabotahe. Mantang day natatapos ang investigasyon, day paninda sabot kung ano talaga ang nangyari. Sinabi man ni Energy Undersecretary Felix William Ventebella na pagkakonsiderar ninda ang pagsaangat ng kaso kontra sa mga plantakan kuryenteng nagbayular sa polisiya kan ahensya na nagbabawal sa inta na magkondukta ng preventive maintenance sa bulan ng Abril, Mayo asin Hunyo kung saan halangkaw ang demand sa kuryente dahil sa mainit na panahon. 10:00 na bareta from News Base, yun po si Mardila. Ilike ang samayang DZGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Nestor Grow, para sa kompletong nutrisyon. Choose Nestor Grow. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa
0917-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ng negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Okay, balik po kita mga tugang, ingat kamo sa COVID, tabi, disiplina lang kay puwang gayan. Ha? Disiplina lang. Disiplina pag walang matutuwa. Problema ay lumalala. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nalasa. Pagbabago'y kailan kaya? Ngunya na. Kailan kaya madadala?
this COVID-19. To be safe to live again. Alright, balik pa kami ni Father Momoy. Mga tugang ingat lang kamo ha. May COVID pa. Father, good morning po, Giraray. Good morning! Matindi ning Ramos family minagi buti kanta. Inspiring ang kanta kang. Ang COVID baga, dahil man nagbabakasyon, dahil man nagpapahingalo. Always present ha. Always alert, dapat mas alert kita. Yes, opo. Father, magayon itong ano yan naging concluding statement and appeal ni Pope Francis last week. Sabi niya, let us take care of our Mother Earth. Let us overcome the temptation of selfishness that makes us predators of resources. Let us cultivate respect for the gifts of the earth and creation. Let us inaugurate a lifestyle and a society that is finally eco-sustainable. Inisibig ko para sabi mo, Father, ng eco-sustainability. Ipo baga ang bigay sabi ta, pwede kang i-apply iyan sa inaapod natong regenerative agriculture. Yes, opo. Kaya nga ni baga ining balak, ining plano ni Mayor Rosal, Mayor Noel, yes, sa Legazpi landfill, sanitary landfill. Sanitary landfill na out of basura, hali sa mga basura, lalong-lalo na so hali din sa saod. Opo. Na i-process iyan, katapos gibuho na organic fertilizer. Yes. Pati mga suduman man sa hali man po pagadaman sa Legazpi Abattoir. Yes. Slaughterhouse. Opo. Napatupala nitong mga buhok kan urig. Pwedeng gibuho na soil conditioner. Yun. Kaso isludge na hali duman sa methane, sa biodigester. Hindi po itong pagsararoon, i-mix, tapos i-process, na pwedeng gibuhon po itong talagang EPJ or vermicast or vermity, na pwede po ining gamiton na para sa fertilizer, either basalt fertilizer or foliar fertilizer. Ayun. So, dahil natatapos ang pagkatama sa palibot, duman sa nagiging practice na ngunya na segregation ka mga basura. Kundi dapat ma-repurpose, sabi, Father. Iyo po, ang segregation kan basura, yun man po ang role ng pamilya. Yes, Na naghula po kaya kita, dahil kitang role, ikaw pong dakulaon ang role ng pamilya, na sa pamilya sa na mismo, pag mag-segregate ka, katapos from the kitchen itself, sa mga malalapaon, kapag i-segregate yan, katapos pagtaga kada patong, bupugtakan ki daga, per 15 days ka yan, magayuno ng fertilizer yan. Parang lasagna style. Iyo po. Lasagna style, papatong-patong po baga. Yes, opo. And kung araw ka na maging practice kang pamilya, definitely, pag nagkasaro, gabos nagigibo ka yan, dahil nangahakuto na basura. Halos dahil na, katapos, suluman na sa saod. Yes, oo. Na actually baga, Father, sa totoo man lang talaga, iyo man yan talagang pigtatagamahan kan gobyerno na harakuton suali din sa saod and not suali sa mga residensya. Kung nararumduman takan mga saradit pa kita. Kaya lang pag darakula ta, nag-iba na sudalaga. Gamos-gamos na pati pinutol na kao, ipaakot sa gobyerno. Kaya mas magayon po, kaya baga, dapat sa barangay, ang barangay man, alerto sa bagay na yan, na sana ang barangay, magkaigaw ba, pig-encourage po baga ang barangay na magkaigaw ba ng community garden. Iyan ang saro na ginanahan kan barangay Dapdap bilang number 1 na barangay pag-abot duman sa clean and green and beautification program. Maramdaman mo po, ito baga, ang Santo Domingo, nangga naman, o dahil taso, clean and green, home-based talaga. Sa mga haraw, na giribo ng mga either na sa
sa natad o kung kaya sa mga harong mismo, sa mga paso, Opo. mga container, nagkaigwa ng mga garden. Sana mag-ibog po girara yan. Yes, and sana ining programang pinuuna ni Governor Alfrancis Bichara na in-involve talaga gabos mga barangay na sana maski dahil ng contest magdanay. Iyo po. Sana, iyo po ngunyan po baga, ining COVID, garo pang equalizer ining, na dahil mayaman, pobre, lalaki, babae, bakla, tunggoy. Tapos kita, nagkaarapit karag ng COVID yan. Saka, as much as possible, gabos sa tao, stay at home. Yes. Kaya naanig din nagluwas man, so sinasabi bagang mga plantitos, plantitas, na mga planting at home. Stay at home, make your home green. Green home would be, kaya pagsasabi ko po baga magayon na ng pagsasabi ni Pope Francis na let us, environment care is health care. Yes, opo. Tama Healthy ocean, healthy people, healthy earth. Yes, oo. Saka sarap pa dakulaon na role kan pamilya. Kung mapipwede, dahil natabi magparagamit yung single-use plastic. Yan. Oho. Tadya naghahali. Ang kadakol na mga plastic na titarapok sa namaskisain. Yo, saka kung may mga plastic man po dyan, i-recycle. Yes. I-report. And sana yung may mga institution siguro, it's not either the government or private sector na, or organizations na makaisip na instead of vending these single-use plastics na mga products, itong araw ka na kagilis ng taga ito, Father, pagkabakal ka ki gas, umabakal ka ki sarong utsabang lana, madara ka kilaugan. Yung baga, magayon. Katapos, kaya po baga, tuod kita sa mga tapayan o kung kaya so, mga tapayan po ba ito? Opo. Matulay. Malipot na. Tubig. Magayunon. Katapos, kahit sa mga patusa, mga pampatusa kaya, bako mang plastic. Opo. Mga payaw. May payaw. Patag. Daon ki batag, daon ki malubago, ipato sa bulinaw. Ipo yan, sana i-reinstitute po yan. Sana gibuon kagirara yan. Lalong-lalo po dyan sa mga merkado. Ano daw kung pwedeng mag-ibo kayo na sana bawasan girara, iban girara ito talagang plastic. I-implementar itong ban sa single-use plastic. Yes. At tapos ibalik itong payaw, ibalik itong mga dahon kanyog o dahon kan batag. Sana more and more. Pero ako, Father, I am bent on investigating tanawara ang payaw. Dahil nagagamit lamang dahil nang nagtutubukan sa bulod. Hindi pa, hindi nga na bagay sa kuya, dakol, napigtara naman ako ilim payaw. Ay, pwede pala niyan, Father, na pwedeng i-culture pala yan? Aba, hindi dapat. Yan ang sa dapat na maging parte kang mga communal garden. Katapos pwede nga po na mga dakol po ba kitang batag? Yes, aha. May sarong may sarong restaurant kito. Na kuya niya, balot-balot. Aha, binalot. Hindi po baga mga dahon. Katapos, nagkukuha siya kito sa sarong barangay na sa mga women's na paragado niya kito, katap dilinigan, medyo ilubluban iyan. Kaya ba naman naman sa pagtabang niya sa garo scholarship program. Opo. Igbabakal niya naman sa sarong barangay nito, sa mga kababaihan naman. Katapos, sigatod sa iya naman sa sayang restaurant. Magayon ito, yung inapon na binalot. Yes, binalot. Instead na ikag sa styro, ikag sa plastic, duman sa dahon. Sa dahon. Masarap pa maluto sa dahon. Iya.
Kay ito naramdaman ko, mabalog kita, garo ulunan. Yan, na kaibabaw sa kamatis, saka so tinapa. Purte? Napaabaan. Duma na iibog ang mga mayaman ka ito. Patana man daw ngaya. Babalikan na po yan. Kaya ito sabi ko, challenge yan ni Pope Francis sa mga pamilya, individual, organization, mga institutions. Kaya nga pwede nga na masabitan entrepreneur for the environment. Iyon. Kaya dakulaon talaga ang magiging role kang pamilya pagabutig di sa tuyang pangataman sa palibot because kaya nga ni palan ang programa na pag-segregation at source duman sa indahali. Kaya nga ni segregation. Tapos pati sa mga businesses, pwede po yan. Yes. Tapos kanta po ba ito? So, sarap pa sa mga pigtuan, so, mini forest in the city. Yan, mini forest in the city para magaganing langs na makatuwang sa tuya. Iyo, saka, ini pong pigigibong mo niya ni Mayor, nining Sawangan Park. Opo. Pwede masabing, garo, so, pagbabalik po, kaya baga Sawangan, sigurong so, nakaagi. Ano po? Opo. Sigurong so, nakaagi. Gusto sabihin yun, katapos, iyo mga inin sa tuyang tulay sa maabot na panahon. Pagrumdum ka nakaagi, katapos iyo man inian sa tuyang lifeline para sa maabot. Opo. Pare po ining pigibukan sa ni Yorme. Aha. Karoseros Park baga figure niya. Yes. At bigla po niya a window to our past, a lifeline to our future. Ayun. Kaya para sa kuya, ining Sawangan Park, saro man po ini sa pagbalik taknaw sa tuya nakaagi, lifeline to our future. Ayun. Di, mabugtak ning mini forest park dyan, Father. Mga anong species ng kahoy ang ibubugtak dyan? O itatanong? Itong tinawa na ako, pero may mga iguana po bagang pigdara ng mundo ng mga kahoy. Katapos tinawa na akong 700 square meters duman sa kadapdap. Opo. Ito naman ito kan mga so indigenous species na itatanong ta naman sa pupunan sa pitsaon sikan kaining bulan na ini. Itong BU College of Agriculture Arboretum. Iyon, BU College of Agriculture Arboretum. Opo. Partnership ini with ADC, Energy Development Corporation. Iyon. In partnership with EDC. Sana po makabuhi na kita. Sana makabuhi. Tamasirip ta lamang kan lente. Tadakula ko na bagay na may pailing sa tao what is happening on the ground. Hindi po, kita po baga boses kang kapalibutan. Kaya man pwede magparatukaw sa kaya na kayo po magparalibo. Nganing, ito po, saro pong pangarap na ito po ba nagkawarara ka ng mga kahoy? Opo. O posible magkawarara ng kahoy? Ikabalik. Kaya ang mga itataranumduman, mga mother tree. Mother tree. Opo. Katapos, ikaw naman na gigibuho na clonal laboratory. Kung sabihin sa mga tissue culture sa mga kahoy. Opo. Kaya kitang tissue culture. Paano? Kadako lang mga kahoy da. Dipisilo naman po ang wide link. Yes. Kaya, sa mga garo tissue culture, garo clone. Kaya mga kahoy na yung mga lanipga, tiga, dakol lang mga kabataan mo yan, kadakol sa tuya. Dahil na midbit ang mga kahoy na yun. Yes, Opo. Ang permis ang nahiling tanong niya ng mga kahoy, mga pakulangan hamo rawon, kundi humo rawon. Umo tulos. Karon naramdaman ko ka ito na dyan sa may parte kan tabako, kana nagtrabaho ka ito dyan sa Aleco pa ka ito bilang scout electrician.
Nagkakabit kami kayo ka mga instant light. Isus Mariusip, ang mga kahoy dyan na nakakana, Father. Nagtitiko ang pako. Iyo. Mga yakal da ito, tsaka mga yakal. Mga tiga. Mga tiga, ayos Mariusip. So iyan ang purpose kaning arboretum to bring back itong mga dati tang mga native na mga kahoy ta na talagang nagserbi nanin haloy na panahon na nagprotehir sa daga at saka naging parte man kan kabuhayan ta. Kaya nga kaya po ko kan sa may mga hobbies igdi na nagforma naman silang tarong grupo na nagpuon mo silang forestry igdi po pag Santo Domingo. Opo, sa San Fernando. Aha, yung Eco Savers. Yung Eco Savers po. Na pinapangkailan ni Dennis Borromeo. Opo. Na magayunan po yan na sana kadakol pa mag-ararog sa ini. Katapos sa mga nagdadarang sa tuya, kung igaman po kamo nagkahiling dyan sa kabuludan nindo na mga kahoy sa mga magposibleng mawara ng mga species, mga indigenous species, sabi man paramon kami. Yan. Opo. Hanapon ta ang possibility na makakuaki tissue ko yan o kung anong possibility na makagibugay kita ang mother tree. Ayan. At saka kung inkaso man nga may piglilinig kita dyan sa bulod, likayan ta yan. Iyo po. Kaya pigibo mo ining arboretum na ini. Tangani na sa mga masurunod na henerasyon, sa giraray makabalik in mga forest na ini. Saka kaakibat po kayo din para sa sabi ko, entrepreneurs for the environment. Sana magkaigwa kayo mga lumber yards o kung ano, na magporsige talaga kayo na magkaigwa ng for mga tree farms. Magkaigwa talagang tree farms. Yan. Na talagang pangatama nun ang mga kahoy na ini. Pero sa mga pinakinahiling kong yan na mga pigigiribo, hindi ba ang mga resort, itong orchard ni Gamboas Orchard. Yeah, Gamboas Orchard. So, diyan sa Ginobatan. Sa Ginobatan. Yung Nature Springs Resort. Yan. Kay bata, birthday ni Dr. Agata Kasuod ma. Happy birthday, Doc. Happy birthday, Doc. Salamat po sa pigigibo mo na dyan na resort dyan na ang mga kahoy sa Giraray ibinabalik. Tapos naman po mambaga sa Maris. Yes, opo. Hello kay Ma'am yan. At saka kay Sir New Hall, yan. Ini po ang pigsasabi niya itong ini. Iyo po ini ang mga efforts, mga little efforts na regaining the environment. Yes. So that when we go to the new normal in the sense na healing, everybody kakibat na dyan sa healing the environment. Yes. Therefore healing the people. Ansar sa naka-stack sa kuya attention to Ma'am Father. Itong pati ang uraan talaga, si salod ninda para magamit. Iyo, speak up po talagang rain catchment. Yes, Dakula ko na bagay, instead of buwian mong tudutudong nasa itaas bagasinda, siyempre kung ito buwian mo talaga, makakadistruto pa ito sa baba. Maka-soil erosion or ano, pero dumanggi contain ninda, susubra duman iyo ang nagluluwas ng padiit-diit. Ang saro sa mga nagigibo manggaan sa UST Manila. Opo. Nagigibo ng dakulao na rain catchment duman. Tapi may pa po baga bigbaba itong bigbaba baga itong Espanya. Yes, opo. Kung saan ang pang-control sa baha, but at the same time, magigiban nindang water reservoir ito, water catchment, para sa mga pangdugdug, mga panggamit duman sa indang area, mga building. Yan, dakula na bagay ang dignified sa Legazpi because we are, below sea level. So, dapat talaga may catchment. Bago man dumalagan sa mga kali, asin pagpasiring sa dagat, dapat magkaigwa talaga ng siring kayan. And I hope na
Mada gusto ng plano ni Mayor na magbuktak nin siring kang kadakula. Opo, sana bako siya na sa public kundi tiba at ining mga nagkatao ba kang permit, building permit. Yes, opo. Ano daw kung saro siya ng kaisipan, ano daw kung sa kada harong o kung kada halimbawa mall, matatawan sa ng permit kung magibusin ng garo water cut din. Yun. Sana sa mga nagdadangog po ng mga kung congressman, mabago kita kang building code. Pero pwede yan sa ordinansa, di ba? Para sa pagkuha ng permiso, sa bawat ordinansa ng LGU, magpasarsinda na bago man pirmahan iyan na sa imong building permit, dapat igwayan yung presupuesto na lugar para tipon nin tubig uran. Bako siya ng tubig uran, saka pang control man sa flood. Yes, opo. Bada kulang bagay ang pada. Pigbabaha. Sir, may pigbabaha. Saka magayunan ko yan kung igot talagang presupuesto ng tubig talaga dyan. Tapos si akaso magkaigwang yan, tulo. Opo. Ikaw katulos na tubig na makukuha. Yan. Instead of, using itong potable water para ipandugdug sa sulok, pwede din na magkuha. Pero sa mga panghugas, pwede yun, i-filter. Yes, opo. Ang tubig tangani, ang tubig, mas malinig yan kaysa sa yawa. The water flavored. Ano yan? Pero na kaya ko garo so meeting ko sa Legazpi Water Board. Opo. Pero pag-consider man gayon hindi itong Buena Vista. Ay, Father, kaso sa roping discuss ko yan na compared to the Yawa River, garong financially, baka mas marayray pa duman, mas feasible pa na malinigan may supply mo didi kaysa digdikan ko para pirit na linigon mo malabog na tubig sa Yawa. Katapos kaya pang naapektaran pa kung magbaha, mas talong malibog, katapos kung grabe ang init, katapos kung kuyang pa, hindi pa pong nag-provocate ang kuryente, isilod ang pag-distribute kayan, habang itong Buena Vista dati ng malinig, dito na siya ng filtration, talagang natural spring pa. Yan. Talagang mineral. Sarong lesson yan, Father, na mailing mo na itong pag-utilize kan tap water as source of water na pang-inom o pang-domestic di yung pwede dyan sa lugar na may nagbubulo, manapigagyang kibarbaybay at sin mga graba. Taarog ka na pag narokat, nalabog, di man hindi nalilinig kimaray. Alam duman sa bulod baga, ito, tap water man, pero di dumanin baybay na nagbubulos, kaya malinig all the time. Kaya magayunon ito daw, sana ma-explore ko ito giraray. Yes, opo. Ma-explore talaga itong Buena Vista. Paghiling ko, dakulao na bago ito. Halik po naman, more than 1,700 feet above sea level. Kaya ang ragasa kito Paligasti, magayunon katapos masiserbihan pa so southern part kang Legazpi, mga barangays dyan. Kada kung papaagyon ito sa Tinampo, sa kada barangay na maagihan, magkaigwang sekundar tank. Iyan, opo. Tanganing matipunan na di. Magkaigwang ng tipon-tipon kitubig sa kada agihan. And kung maging siring ka ito ang sistema na parang natural sana, dahil gamitan ng motor, mas economical pa. Yung nga po. In the long run. Iyan. Mas economical pa po ito in the long run. Kada ko lang mga tao, sabi yan, kada ko lang mga tao ang maliligtas sa dakulo ng helang. Opo. Tangon yan ang kada pamilya po baga, ababao na ang 700 pesos
ang nagagasto mo sa pagbakal ki tubig. Yes, opo. Katapos ining tubig na ini, napigiinom ta, kabuti. Pero, sabi, tolerable level itong contamination ng dioxin. Lalong-lalo na pag nabalad na ang bottled water. Oho. Sabi ang contamination kan dioxin. Posible. Tapos reverse osmosis ini. Halos gada na ang tubig. Iyo, kaya minsan ano mali. Ang mineral water to. Ayon pa sa mineral. Then ang lasa daw kan tubig dyan sa Mary Siling Sanctuary. Manamis at dalisay na tubig. Ano? Natural. Natural nun. Ayan. Okay, Father, taon po mabalik kita. Makomersyal lang po kita. Mga tugang oras nga to, 10:39 in the morning. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang
Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng NINS Wellness Center. Pumunta ako dito sa News Wellness kasi gusto ko ipagamot yung anak ko. Nabalik-balik na yung lagnat niya. 1 week lang ang nakaripas, ulit na malagnat din due to tonsillitis. So ngayon, ang advice ng doktor niya, ipakat na, papera kasi nga talagang nangangayayat yung anak ko tapos hindi daw tataba at palaging magkakasakit dahil sa tonsil niya. Naniwala naman ako doon sa mga natural na panggagamot at gusto ko naman yung mga gano'n na baka yun na lang pag-asa kaysa doon sa maoperahan ng anak ko. So ngayon, in 3 days, makatapos na ibigay yung mga gamot niya, mga pang-spray, gumaling na. Kaya ano pang hinihintay natin? Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center para sa inyong cleansing dahil ang malakas na immune system ay kayang labanan ang lahat ng sakit gamit ang mga product ng NINS Wellness Center. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa Naga City ay nasa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Sorsogon City naman, ang aming branch ay nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa Tabaco City, kami po ay lumipat na sa Tomas Cabilis Street, San Juan, Tabaco City, harapan lang po ng Chinese Volunteer Fire Station. At ang NINS Wellness Center, Iriga City ay nasa Monospi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Cat College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Sa pulugan payo asin kalintura, anbay Jesse, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Namipidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda.
diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, mga tugang balik kami ni Padre Momoy sa programa. Dali Bunjing nakasara. Dali. Ayan yun dali nga. Ayan. 19 Wuhan discovered the virus COVID-19. Paborito na ni Father. It's spreading day and night across the big ocean until it landed in the Philippine island. Corona went to USA and Italy. More people were infected, killing them softly. They want to understand and know where it began. Maybe it came from animals or made by man. Alright, yan po. Tabi si Mama Noy, Rudy Tutor. Para sa mga... Father, balik po kita tabi sana. Si Sir Marlon. Yan, si Sir Marlon na Longgabela nag-text. Magayon ngayang gamiton so Black Soldier Fly. Black Soldier Fly. Yun po baga. Magayon itong feed. Aha. Isaroin sa mga masasabi nga to na vaccinated natural feed. Yun. Aha. Kaya magayon po na hindi unta na bako na gabo sa naturalesa kay iwalta. Iyan. Aha. Gabos na microbes kay iwalta. Iya po. Bako gabos na kaya iba ang garo na nalilibungan ako kay ning industrial farming na pigsasabi. Na imported sa West. Aha. Na kaya mas magayon siguro kung minsan ini mga agricultural practices na halik po dyan sa Korea, for example, ining jadam farming. At ini po mga enzymatic na approach kang Japan. Magayon po na
pagkuro kombinaron na very natural, kaya ang organic farming is really also taking care of the environment. Yes, opo. Kapalibutan. Magayon na for us to work with nature rather than against nature, exploiting nature. Anong nangyayari po baga sa Amerika, nasabi ka ito, na nagkakaigwang desertification, sarang acres ang naging mga disyerto. Yes, opo. Ibang maray sa approach kan mga Israeli na so disyerto, pigigibog giraray na igbabalik giraray sa farming. Yan, oo. Yung ano man ang gada, no? Yung Israel na disyerto, ngunyan, dakol ng tanom. Dakol ng tanom. Tapos so, problema nindang maray ito so Dead Sea, pig mining ninda, kadakol na naging mga cosmetic pangani. Ayun. Kaya ang mga negative pwede man na gamiton para sa tuyang advantage. Ayan, opo. Father, ngunyan po pala na aldaw, June 5, iyo ini an World Environment Day as declared by the United Nations. So tama lang pa ining pigiristoryahan ta. Kaya tamang-tama po ini. Tamang-tama po ini na tukaron ta po ini na paminsan-minsan hilingon ta magpundo kita asin pag-surok-surokon ta. Kaya din natatapos ining pandemic na ini. Po dahil ta, dinanggod kita nakakanood. Dinanggod kita nakakanood na magbalik sa Diyos, magbalik sa nature. Opo. Okay, Father, mayroon na lang tayong 5 minutes po, tabi, sa itong programa bago kita makonsiderar na illegal yours. Siguro, balikan na po kaya itong 7 point ni Pope Francis. Pakibalik po. Opo. Itong 7 action plan, ma-focus sa families, parishes, mga parokya. Opo, schools. Kaya magayuno na ito sa mga pigsabi ito ni Father Rempis na mga kasalon niya, pipatalong niyang kahoy. Iyan, okay. Tapos schools, mga eskwelahan. Magayuno po na sa mga maabot na panahon, sana ang mga schools maging partners sa Yes. Ako, sharing with experiences duman sa documentation ko with the NGCP o National Power Corporation sa Buhi, Camarines Sur, ang mga eskwelahan duman, Father, within the community, may mga sadiring mga, mga nurseries, nin mga endemic na kahoy. Saka may mga garden. Yes. Kadakol po mga public and private schools, dyan sa Sorsogon na mga arboreta. Bukod sabihin may mga tanom na kahoy, bigataman nila ang kahoy, kada estudyante, big-sponsoran ang pangataman ng kahoy. Yan. Ang magayon kang arboreta at arboretum, igwa ning description kung anong nakatanom dyan. Parang educational botanical garden ba? Arang abot yan. Okay, businesses, Father. Ano po? Businesses and hospitals. Yung nga po baga pagsasabi tayo na sana entrepreneurs for the environment. Yes. Saka yung mga hospital, part kang healing is really nature. Yes. Saka dakol na po na mga, yun po, pag maibalik na po ining arboretum, kadakol na mga bulong na pagkahanap ito, na nawara ng ngunyan, niyan po sa mga kabuludan sa forest, sa rainforest. Yes. Tapos organizations and religious orders. So yan yung 7 na focus. Pagkatapos, dyan sa 7 focus na yan, may 7 goals man. Yung 7 goal, Father, na response to the cry of the earth, response to the cry of the poor, ecological economics, adoption of simple lifestyle. Yung gano'n yung dapat simple sa ng lifestyle. Simple lifestyle talaga. Live simply so that other people may simply live. Yan. Ecological education, ecological spirituality, and community involvement. Yan. Yan po. Mahalaga na maray na pangapunan sa satuyang ngunyan ni Pope Francis. Father, ang gagos na ini, doable. Yes, opo. Gagos ini, doable. Tsaka may iba na nahiling nakitang nangyayari na. And kay puwan lang na ma-replicate kan iba. Kaya, ako nag-iimbitar po gare sa Indo sa mga advokasya
ito po mangrove reforestation sa kiining niya na ini pong arboretum dyan sa BU College of Agriculture and Forestry. Apa. Father, ang samuyan pong ang hagad ang bendisyon po nindo para sa mga kababayan natin nag-antabay all over the world. Salamat. Thank you. Salamat po, Panginoon, sa biyayang binigay mo sa amin, lalong-lalo na sa kapaligiran, sa mundong itong binigay mo sa amin na bilang kami mga katiwala, stewards of creation. Sana po, ipadala mo sa amin ang empowering spirit so that we can truly do our duties as stewards. This we ask you through Christ our Lord. Amen. Through the intercession of Saint Francis of Assisi, may the Lord bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Father, salamatan po maray and happy po, sir. Saturday po sa imo at sa bilog na mga komunidad sa Satuyang Kapalibutan. Salamat po. Thank you very much mga tugang Father Momoy Borromeo from Santo Domingo, duman po sa Mary's Healing Sanctuary Broadcasting Center. Kaya nakuman po si Martela dito sa PBN Broadcasting Center sa Purok, Barangay 23, Legazpi City, Imperial Corps Division. Salamaton with Bunjing Tanay's technical side. Thank you and God bless hanggang sa Sabado po tabi. Bye-bye. Sa inyong nadamo ang programa Boses kan Kapalibutan. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating